Kung mayroon kayong Biblia, iniyahan kayo buksan natin ito sa John, Book of John, chapter 21. Book of John, chapter 21, verses 15 to 17. Tingin po ang salita ng Panginoon. Pagkatapos nilang makapag-almusal, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi ni Jesus sa kanya, pakainin mo ang aking mga kordero. Sa ikalawang pagkakataon ay sinabi niya sa kanya, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. Sinabi niya sa kanya sa ikatlong pagkakataon, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong ulit nang sinabi sa kanya, minamahal mo ba ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Ito pong eksenang ito at pangungusap ng Panginoon. Isa po ang kahulugan. It's about restoration. Pagpapanumbalik. At yan, nais ko po ibahagi ng umaga sa ating dalagitan ang pagpapanumbalik ng aking relasyon sa Diyos. Tayo manalangin. Opo, Panginoon, marahil kami po ay nawawala, naliligaw. Ngunit tapat ka at banal na kayo humahanap sa inyong mga tao, sa inyong mga karnero upang sila'y ligtas mula sa kapamakan sa libutan, sa mga asong gubat na nag-aabang naghihintay na lumuray sa buhay ng inyong mga tao. Salamat po na kayo po ang siyang tumatawag upang kami makapanauli sa inyo. Kausapin niyo kami ngayong umaga. Tulungan ninyong makita namin ang aming pagkahiwalay sa inyo at kami manauli muli sa inyo. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Diyos. Alam niyo, ilang araw ko nang kami ng mag-asawa, nagkahanap ng glue, sticking glue. Malipat-lipat kami ng mga tindahan, pero hindi kami makakita. Nagtatanong kung magkano ang presyo, mahal. Pero hangad ko at hangarin ko na makabili ng sticking glue na ito. Dahil yung helmet na binigay sa akin ng aking anak, nasira ko. Basag yung kanyang pantakip at katanayan yung isa naman para sa milis ko, talagang nasira na. Gusto kong maidikit muli, maibalik ko sa dati ang plastic na yun, ang panakip sa mata pagka bumibiyahe. Bagamat wala pa akong nabili, pero tinitignan ko, pag ito yung nasa huli ko, naidikit ko, hindi na siya manumbalik sa dating kalagayan. Mayroon na siyang laman. Ganyan ang tao. Ganyan tayo.
Naglalaan tayo ng panahon, naglalaan tayo ng malaking pera para lang maipanumbalik natin ang ating nasirang relasyon. Sa kapwa, sa Diyos, ginagamit natin ang ating sariling lakas, ang ating sariling paraan. At handa tayong gumastos ng panahon, oras, pera, para lang maibalik ito. Ngunit, ang katotohanan, may lamat na. May laman na. Ang pinakadakilang pagpapanauli na maaari nating makamit ay ang pagpapanauli sa Diyos. Sapagkat sa Diyos, kung alin yung basag at mapagpakumbabang diwa, ay siyang kinadulugan ng Diyos. Sa atin, di natin matanggap yung may mga laman. Pero sa Diyos, yun ang kanyang hinahanap. Doon gumagawa ang Diyos na mas epektibo kung handa tayong manauli sa Kanya sa kabila ng pagkalaman ng ating pagkasira ng relasyon sa Kanya. Kung ating babasahin ang awit ni David, na isa si David number 1, nasira ang kanyang relasyon sa Panginoon. Ginawa niya lahat ng paraan. Ginawa niya lahat ng pamumuhunan sa loob ng maraming araw. Ngunit natuklasan niya. Ito ang sabi, the Psalms 51 verse 17. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. Oh God, you will not despise. Ito ang kinalulugdan ng Diyos. At sa ating binasa si Pedro, alam natin na sinira niya at binasag niya, giniba niya ang kanyang relasyon sa Panginoon sapagkat he denied Christ for 3 times. Pero ang sabi ng Panginoon kay Pedro, Peter, son of Simon, do you love me? Yes, Lord. Feed my flock. 3 beses sinabi, feed my flock. Ibig sabihin, mas ginagamit ngayon ng Panginoon si Peter na maging isang tagapangasiwa ng tupa ng Diyos. Ngayong siya'y basag na. Ngunit, nakapanumbalik. So magagawa din natin makapanauli at mapanauli ang ating relasyon sa Diyos. Paano natin gagawin ito? Patay po dito sa Banalang Sulatan sa mga leksyon na makikita natin sa pagbagsak at pagpapanauli ni Apostol Pedro sa Panginoon. So, una tignan natin, ano ba ang relasyon ni Pedro sa Panginoon? Ano ang naging relasyon ni Pedro sa Panginoon? Bakit ito nasira? Bakit ito nabasa? Alam natin na si Peter is one among the leader of the apostles. Siya yung naturingan na leader sa mga apostoles. 12 sila, pero siya yung nangingibabaw na namumuna sa kanila. Kadalasan, siya ang kanilang tagapagsalita. Sa tuwing ang Panginoon nagtatanong sa buong apostoles, si Pedro ang siyang nagsasalita. Ibig sabihin, mas tiwala yung mga kasama niyang apostoles. At nagpapasakop sila na si Pedro ang siyang magsalita para sa kanilang kapakanan. Sa mga tuwing, lahat ng mga apostoles nakatingin kay Pedro at siya ang tinutularan. At hindi lamang isa siya sa leader ng apostoles, one among the 3 inner circles of Jesus Christ. Sa 15, sa 12, mayroon pang 3 na malapit sa Panginoon. At isa si Pedro rito. Alam natin, ang malapit doon si James, si John, and Peter. Si
Si John yung tinatawag na the beloved apostle sapagkat siya yung lagi nakahilig sa dibdib ng Panginoon. At itong si Peter, siya yung masasabi natin mas mabigat kung magsalita. Sa loob ng 3 taon, kasama ng Panginoon si Peter. Natuturuan, personal, kinakausap. At dahil dito, dama ni Pedro na siya malapit na malapit sa Panginoon. May problema doon kuminsan. Kapag ikay nalalapit na, sa Bisaya pa, suod na kaayo. Kadalasan, diyan po umiiral ang complacency, ang pagiging kampante. Malakas ako sa Panginoon. Malakas ako kay boss. Malakas ako sa nanay ko. We're just like friends. Kaya hindi niya ako bibiguin. At gano'n na nangyari kay Peter. At dahil sa masyadong malapit, pakiramdam niya na siya'y malapit na sa Panginoon, sa palagay niya, maaari na siyang magsalita para sa Panginoon. Katunayan, nirebuke niya ang Panginoon. Sa sobrang pagkakampante dahil sa kanyang relasyon, maaari na siya magsalita ng laban sa Panginoon. Kanya nang pinipigilan ng Panginoon. Ganyan din tayo. Kapag tayo nalalapit sa isang tao, pwede na tayo magsalita sa kanya. Wala na sa atin yung pagpapasako. Wala na sa atin ang pagtingin sa ating sarili na tayo mas mababa sa kanya. Pinapalagay natin, kabalikat ko ito. Tignan nyo ang sinabi sa Matthew chapter 26, verse 36. Kung gaano sila kamalapit. Then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to his disciples, "Sit here while I go over there and pray." Pati sa panalangin. And he took him with him Peter and the 2 sons of Zebedee, and began to be grieved and distressed. Then he said to them, "My soul is deeply grieved to the point of death. Remain here and keep watch with me." Now, ano pong ibig tukoy dyan? Malapit talaga si Peter sa Panginoon. Hanggang doon sa kalungkutan ng Panginoon, dama ni Peter, nakikita ito. Pero ano nangyari? Natulog sila. Why? Masyadong kampante sila sa kanilang sarili. Kaya sabi ng Panginoon sa kanila, hindi ba kayo makapanatiling gising? Pagpuyat kayo because your spirit is willing, but your flesh is weak. Then, nirebuke niya ang Panginoon sa isang one time sa Matthew 16:21. Right? Ano sabi ng Panginoon sa kanya? "Get behind me, Satan." So makikita natin, yung relasyon natin sa Diyos, matagal na tayo, madalas na tayo mag-pray, madalas na tayo mag-devotion, malakas na ako sa Panginoon, kaya pinapalagay natin kung minsan, kampante na tayo. Hindi natin ginagamit yung means of grace to keep us humble. Pero ang ginagawa natin, ginagawa ko na yan, Lord, alam mo na ang puso ko. So, tinitake for granted na natin ang relasyon natin sa Panginoon. Pero alam niyo ba, yan yung bukas na pinto para makapasok sa Satanas. So yun ang relasyon. How about your relationship with God? Kumusta ang relasyon sa Panginoon? Are you taking it for granted? Dahil matagal na kayo mananampalataya? Dahil membro na kayo? Membro na tayo? Nagpipray naman ako? Tuwing kakain? Bago matulog?
Binababahan natin yung ating card. Namumuhay na tayo sa ating sarili. At kapag tayo namumuhay sa ating sarili, ang dali nating kapitan. Ang dali nating maging prey ni Satan. So, ano nangyari? Tignan natin ang rebellion ni Peter. Ang kanyang pagrebelde. Sa pagrebelde ni Peter, unang-unang dyan, kampante siya, nananana siya sa kanyang kakayanan. One time, nagkwento ang Panginoon sa kanila. Hindi magtatagal, ako'y papatayin ng mga elders sa Jerusalem. At kayo, tatakbo kayo. Tatalikod kayo sa akin. Pero dahil kabalikat niya ang Panginoon, nagsalita si Peter na hindi niya iniisip, sinabi ng Panginoon, lahat kayo tatalikod sa akin. Ibig sabihin, magbantay kayo. Darating ang time, babagsak kayo. Darating ang panahon na kayo'y tutuklawin ng diablo. And yet, Peter, anong ginawa niya? Nagmalaki, nagmatigas. Tingnan niyo ang sabi sa Matthew chapter 26, verse 33. Context 31. Basahin natin 31. Then Jesus said to them, "You will all fall away because of me this night." This very night. Hindi sinabi ng Panginoon, sa madating na araw, ngayong gabi mismo, tatalikod kayo sa akin. For it is written, it has been written, I will strike down the shepherd, and the sheep of the flock shall be scattered. Sinabi ng Panginoon sa kanila, nakikinig ba kayo? Sinasabi ng Panginoon, nakikinig ba kayo? Then verse 32, but after I have been raised, I will go ahead of you to Galilee. Mayroon sinabi ng Panginoon, tatalikod kayo sa akin, pero kung ako'y nabuhay na, mauna ako roon sa inyo sa Galilea. Antayin ko kayo. Meaning to say, you will come back, but you will fall. This night. Pero hindi niwala si Peter dyan. Sobrang yabang niya. Magaling na ako, matagal na ako Kristyano. Kasama kita, nakikita ka sa Panginoon. Hindi mangyayari, sabi niya. Ang sabi niya sa 33, but Peter said to him, even though all, lahat man, may fall away because of you, I will never fall away. Pastor, mabigat sa akin mo. Bakit? Kahit mawala ng mga miyembro din ako, mananatili ako dito. Hindi mangyayari sa akin yan. Babagsak? No? Kaya ko yan. Ano man tukso? Yan sabi ni Peter. Ngayon para bigyan muli ng linaw si Peter, na sinabi ng Panginoon, ngayong gabi, lahat kayo tatalikod sa akin. Ay, scattered kayo sapagkat nakasulat na. Sabi ni Peter, hindi ako niwala dyan. Ano nakasulat na? Ako? Sila? Pero ako hindi. But Jesus said, again, verse 34, and Jesus said to him, truly I say to you, that this very night, before a rooster crows, you will deny me 3 times. Itatanggi mo ko, Pedro, ngayon din gabi bago tumilaog ang manok, 3 beses mo na akong itatanggi. Tumayo si Pedro. Ang sabi sa 35, Jesus said, even if I have to die with you, I will not deny you. Grabe, no? Sobrang na kasi ang personal devotion niya, family devotion niya, pagbabasa ng Bible, kaya inisip niya magaling na siya.
Pero hindi niya tinago yung salita ng Diyos sa kanyang puso. Kasasabi lang ng Panginoon. Yun yung ating psalm reading. Paano mapanatiling malinis ng kabataan ng kanyang buhay? Sa pamamagitan ng pag-iingat ng salita ng Diyos. Thy word shall I hid in my heart, that I might not sin against you. Yung discussion namin kayo na Makinig, ganda yung sinabi ni Brother Jojo. You must be doer of the word. Pero si Peter nag-insist. Peter said na mayroong pagmamayabang, even if I have to die with you, I will not deny you. Pero yung pagkatapos sabihin yun, all the disciples said the same thing too. Lahat din sila pala. Pero pagdating na alam natin lahat. Pero si Peter nakatili siya. With a distance na lang. Para patunayan niya na kaya niyang itayo ang kanyang buhay kahit na siya mamamatay. Pero isang babae lang nakatulong lumapit sa kanya, sabi, di ba? Taga-Galilea ka? Kasama ka? Dito si Kristo. Ikaw alam sinasabi mo? Hindi niya naingatan yan. No? Kasasabi lang ng Panginoon, this evening, tonight, you will deny me 3 times. Hindi nakinig si Peter sa spiritual na salita ng Panginoon. Anong spiritual yun? Be on guard. Magbantay ka sapagkat the devil is like a lion, roaring lion. Umaali-aligid na sa iyo. How many times nangyari sa atin yan? Pastor, hindi na ako nanghawa na sa Panginoon. Kahit ano mangyari, nandun pa rin ako sa Kanya. Pero nasaan ka na ngayon? Nasaan ka na ngayon? At ginawa pa ni Pedro, nanumpa pa siya. Nanumpa siya. Ito ang kadalasang problema sa atin. Masyado tayong iwala sa sarili. Miyembro na, magagawa ko ng gusto ko, okay na ako. Hindi ka pa nga miyembro, may problema ka na. Lalo na pag nagkaka-miyembro ka na. So, tanda natin, membership ay hindi po yan batayan ng iyong pagiging mabuting tao. At membership hindi yan kaligtasan. Sa membership pa lamang, sa schedules pa lamang ng membership class, kung hindi ka na pumasa, how can you be a member of a local church? Kung hindi ka mapagkatiwalaan sa isang bagay na ito. Tiwala tayo sa sarili. At kapag natiwala tayo sa ating sarili, wala pong ibang parurunan yan, pagbagsak talaga sa puso. So ano nangyari? Itinanggi ni Peter ang Panginoon for 3 times. Maging ang kanyang mga kapatid. Itinanggi niya. Dito tayo sa Matthew chapter 26 verse 74. Bandang huli, nung tinanong siya, ikatlong tanong sa kanya nung babae, binalikan siya. Kinalakit sa kasama ka talaga ni Iso Kristo. Pero sabi niya sa verse 74, Matthew 26, then he began to curse and swear. Nagmura na siya. At nanumpa. Ang sabi niya, I do not know the man. Hindi ko kilala si Jesus. Hindi ko kilala yan. Parang hindi tayo nagsasalita ng gano'n sa ating labi, pero sa ating ginagawa, hindi mo kilala si Jesus. Nandiyan ka pa rin sa tugalan, nandiyan ka pa rin sa inuman, nandiyan ka pa rin sa hilig ng iyong bisyo. Hindi mo kilala si Jesus. I do not know the man. And immediately, the rooster crowed. Tumilao.
kumilaw ang mata. Ang masakit din, nanumpa na siya, hindi ko kilala siya. Hindi ko siya kilala. From that time on, what is death means? Separation. Namatay yung kanyang fellowship. Not the relationship, because our relationship with God will remain forever. It is only our fellowship with Him. At kapag putol ang ating fellowship sa Kanya, naramdaman natin tayo'y wala na sa relasyon ng Diyos. If we are unfaithful to Him, He remains faithful to us. But we have to suffer the consequences, the broken fellowship with God. Andun din lahat ng consequence natin. So, simula nun, naputol yung fellowship sa Panginoon. Ang fellowship na hindi kailanman matatamo ng tao sa kanyang pamamaraan. Because fellowship, our fellowship with God is a gift, grace from God. Through our relationship with Him. Tanda natin. If we have that relationship, we have fellowship with Him. If we broke that fellowship, nasisi natin po ang ating pakikipagrelasyon sa Kanya. Ito ang relasyon napakatakina. At kapag ito nasira, wala ka ng assurance sa sarili mo. Wala ka ng katiyakan. Magliliwaliw ka na sa kasalanan. Wala kang parutungan. There is only one way. And that is the way of God. Nandito natin ang pananauli ni Pedro. Yung kanyang restoration. Paano na-restore si Peter? Alam niyo, mapapansin natin, after na kinurse niya ang Panginoon, nagsimula yung process ng restoration. Yung panumbalik. Matthew 26:75. Now let's read 74, then continue to 75. Sabi sa 74, then he began to curse and swear, I do not know the man. And immediately arose the crowd. And, pag sabing and, at that moment, na nakabigkas na si Peter ng ganong kabigat, na nangyari lahat ng sinabi ng Panginoon, nahimasmasan siya. That's God's grace sa iyo, na mahimasmasan ka. At sa ibang pamamaraan, paano ka mahimasmasan? Somebody will approach you. May mga taong mag-apprehend sa iyo, huhulihin ka na ganito. But this time, kay Peter, isang biyaya sa kanya, that moment na makapagbigkas siya, nag-curse siya, na-open ang mind niya. Ang sabi dyan, and Peter remembered. It's a grace. And Peter remembered the word which Jesus had said, before a roasted crowds, you will deny me 3 times. Sakit ito. And what happened? He went out and wept bitterly. Lumabas siya sa lugar na yun. Hindi pala totoo yung aking paglalapit sa Panginoon with a distance. Hindi yun ang tamang fellowship. I deny Him 3 times. Hindi ako karapat-dapat dito sa pulong ng mga makasalanan. Sa init na ginagawa na nasa lamig ng panahon, sila'y nagsiga para mainitan. Hindi ako dapat magpainit sa kanilang gustong papainit sa sanlibutan ito. Lalabas ako, and he wept bitterly. Talagang wept bitterly. Anong salita yun? Doktrina na salita. Remorse. Nahalungkot talaga siya. Grabe ang pagkalungkot niya. Ang kanyang talagang
Para siyang namatayan. May remorse. Pero tandaan natin, remorse is not enough. Sapagkat maraming mga shabu user dyan na nahuhuli, umiiyak sila. Talagang nalulungkot sila, umiiyak sila dahil nahuli sila. Maraming magnanakaw dyan. Maraming mga tatay dyan nang nire-rape, mga lolo na nire-rape ng apo, umiiyak sila sa kanilang ginawa. Nag-remorse sila. Pero hindi na taglay yung puso ng repentance. Nag-remorse sila. Ang totoong remorse po, ang totoong kalungkutan, yung kalungkutan yan, maghahatid sa kanila sa repentance. Itong sabi ni Pablo, kung ano yung totoong kalungkutan na nadamo mo pagka ikay nahuli ng kasalanan at handa ka magbago. 2 Corinthians chapter 7, verse 9 to 10. 2 Corinthians chapter 7, verse 9. Ang sabi ni Pablo, ang context dito, meron silang in-excom na isang binata. Pero yung binatang yun hindi humiwalay sa church. Uma-attend siya kahit na siya ikahiya. Hindi siya nawala. Makikita natin siya totoong Kristiyano sapagkat hindi siya nawawala. Pero sa atin, hindi pa nga tayo na-apprehend, hindi pa nga tayo nalalapitan, nalalayo na tayo. At dahil dito, hindi pinapansin ng mga miyembro ng taga-Korinto, bagamat gifted sila in all manners. Pero hindi sila spiritual pagdating doon sa pagharap sa kapatid na nagsisi. Kaya sabi ni Pablo, tama na yan. Tanggapin nyo na. Patawarin nyo na sila. Siya. Sapagkat ang sabi ni Pablo, I now rejoice. Not that you were made sorrowful, but that you were made sorrowful to the point of repentance. Remorse to the point of repentance. For you were made sorrowful according to the will of God, so that you might not suffer loss in anything through us. Yung tama pong remorse, tamang remorse, is a gift from God that will lead you to true repentance. Verse 10, for the sorrow that is according to the will of God produces repentance without regret. Pag sabi wala regret, wala siyang dapat ikahiya. Manunumbalik siya sa Diyos. Wala siyang katatakot. Wala siyang panghihinayan. That leads to salvation. Salvation, not eternal salvation, but a temporary salvation dito sa ating kalagayan, sa kahiyan, sa consequences. But the sorrow of the world produces death. Di ba si Judas? Si Judas, nung ma-realize niya na kanyang pinagtaksilan si Jesus Christ with a kiss dahil sa pera, mas malaga sa kanyang pera, di baling sukdulan niyang isumpa si Kristo. Pati nagkaroon pa rin siya ng grace. Ma-realize niya, mali yung ginawa niya, then he was sorrowful. Nalungkot talaga siya. Pero hindi toward repentance. Hindi towards repentance, but towards death. Nagpatiwakal siya sa kanyang sarili. Yan ang consequence ng hindi totoong pagsisisi. But Peter, biyaya sa Diyos. Kaya kung kayo man, sa atin man, dumating ang panahon na tayo bumabagsak at somebody approach you and rebuke you, huwag kayo magagalit. It's a grace from God. Grace from God. Nais ka niyang i-restore. Nais ka niyang i-restore sa iyong broken fellowship with the Lord. And Peter will grieve. Nalungkot siya. Pero paano siya?
pagpapanumbalik sa Diyos. It is by promise of God. After you fall, after you be scattered, when I raise up from the dead, I will go ahead with you in Galilee. Magipagtagpo ko sa Diyos. Wow! It's a blessing sa atin. Nasa tuwing tayo po ay bumabagsak at panumbalik, God is receiving us again. With love, with understanding. Bibigyan tayo ng paribago po. At alam natin, after ma-restore si Peter, hindi na siya isang Peter na masyadong pabigla-bigla. Siya isang martir. Namatay siya. Pero sabi niya, ayaw kong magpako tulad ng pagkakapako kay Christ. I'm not worthy to be crucified like my Lord. Sabi niya, baliktad niyo ako. Yung ulo ko si baba, at nangyari yun sa kanya, according to tradition. Namatay si Peter tibalik dahil kung pag gano'n ang posisyon niya, sabi niya, hindi ako dapat matulad sa kamatayan ni Kristo. I'm worse. Kaya patiwalik siya. Even Paul, hindi siya namatay sa krus, kundi sa galon. Mas gusto niya nung talagang grabe yung kamatayan na sapagkat they are not worthy na matulad sa kamatayan ni Kristo. So after that, nung si Peter ay umalis, alam natin ang kasaysayan, hindi matahimik si Peter. Hindi siya matahimik. Pagdating na malaman na si Jesus Christ ay nag-resurrect, una siyang tumakbo patungo sa libingan. Pero dahil matanda na siya at si John ay bata pa, mas inunahan siya ni John sa pagtakbo. Di ba? At pagdating nun sa may pintuan na yung si John suminip, pero si Peter hindi pumasok. Pumasok siya. Tinignan niya. Nakita niyang linen, nakatupi. Nakita niya, wala ang Panginoon. Bakit po? That's grace. Handa siyang lumapit muli sa Panginoon. Handa niyang isauli muli ang nasira niyang fellowship with the Lord. He drew near to the Lord. Pero kailan mangyayari yun? Sa pangako ng Panginoon, kakatagpuin ko kayo. At nagpunta nga sila lahat doon sa Galilee. Sa dati lamang galing na mangingisda. At ang sabi ni Pedro, mangingisda ako, sasakay yung pagka. Tulad ng panahon, no, ako'y matagpuan ng Panginoon. Ang sabi ng mga kapaligan, sasama kami sa iyo. Kita nyo, leader pa rin si Peter. Pero lahat yun mga failure. Wala magaling sa kanila. At pagkatapos, nangisda sila. Ano nangyari? Like before, may nahuli ba sila? Wala. Wala. Yan ang pag-asa makapagbibigay sa kanilang huli si Jesus Christ. Pero hindi na namalayan, nandun si Christ, naghihintay sa kanila. At ang sabi ni Christ, o mga anak, may nahuli ba kayo? Sabi nila, wala eh. O sige, ihulog yung sa kaliwa, itigil lang ba? At nung hinuli yung lambat, aba, yung mga isda, kung saan nagtatakbuhan, pumasok sa lambat. At hindi lang mahila ngayon. Si John, dahil malapit sa puso ni Christ, ang sabi niya, Peter, ang Panginoon! What did Peter? Anong ginawa ni Peter? Aba, nagsuot mo na siya ng tapis niya, tsaka dumayot. Dumayot siya, di ba? Dahil nais niyang malapit sa Panginoon. Ano bang maging cost natin? Nakahubad ka man, o lanta ka na, that's literal, ano yun na isang salita ng paglalarawan, na maaaring sa pagpapanumbalik sa ating Panginoon, maaaring nawala na lahat ng buhay mo, hulubi ka na, o ano pa man, whatever, o di kaya wala ka ng dangal. Anong gawin, Peter? Hindi niya intindi yun. Dumaan siya, imahan niya yung mga kasama niya. At siya, una sa Panginoon. Kasi niya sabi, John 21, verse 7. Therefore, that disciple whom Jesus loved
having John, said to Peter, "It is the Lord! It is the Lord!" So when Simon Peter heard that it was the Lord, he put his outer garment on, for he was stripped for work, and threw himself into the sea. But the other disciples came in the little boat, for they were not far from the land, but about 100 yards away, dragging the net full of fish. 100 yards, yun ang nilangoy ni Peter. Pero yung mga alagad, hindi na iniwan yung pagka na hila-hila yung isda. Sayang naman, baka wala nila. Dala nila ito. Pero Peter drew near to God. Peter talaga, kita natin talaga yung desire niya na mapanahuli yung fellowship niya with the Lord. So, verse 9 to 11, so when they got out of the land, on the land, they saw a charcoal fire already laid, and fish placed on it, and bread. Tawag na si President, luto na siya, tinapay. Yung sarap siguro tinapay ni Luto ni tayo sa mga. Asawa ko, mahilig siya magluto, kami kumakain. Pero sabi niya, matikman kung ako magluto. How much more sa ating Panginoon? Alam mo, sanay na tayo sa Jollibee, sa mga red ribbon na yan. Or mga mahal dyan na mga people you can. Sabik tayo pumunta dyan sa MOA. How about luto ni Christ? Ay tinapay lang. Ay sabi Jesus Christ, Jesus said to them, verse 10, bring some of the fish which have now caught. Natin nyo, yung 10 alagad, wala si Judas, hila-hila nila yung lambat, daradala ng isda. Pero isa sa kanila, wala nagdala ng isda kay Jesus Christ. Sino ang nagdala? 11. Simon Peter went up and drove the net to the land, full of large fish, 153, and although there were so many, the net was not torn. Si Peter ang kukuha ng isda eh. Si Peter ang kukuha ng isda. Why? Gusto niyang ma-restore ang kanyang fellowship. Ano ibig sabihin sa atin? Kung gusto natin ma-restore, then work for it. It's a gift of God, but we have responsible to work for it. Sabawin natin. Pakita natin na tayo nagbago. Pakita natin na sincere tayo sa ating pagbago. Then, narito na ngayon ng lessons sa pag-uusap. Pag na-restore ka, hindi ka kausapin ng Panginoon during worship time, prayer meeting, Sunday school, sa tuwing mayroong Bible, kinakausap ko ng Diyos. Pag may reading, mayroong studying, tulad na nangyari kay Peter. Basahin natin John 21:15 to 17 sa ating text. So when they had finished breakfast, Jesus said to Simon, person to person. Now, marami tayo dito. Pero kinakausap ka in person with Christ. Eh, huwag kang tumingin sa tabi mo, lamang sa iyo. Ikaw yun. Hindi na lang nagiging ka. Yun ang ating attitude kumisan. Kadalasan pa na. Alam mo, hindi naman ako kinakausap doon, ikaw yun. Sige, tinigisulan. Di ba? Personal natin palagi pagdating sa preaching because God is talking to you personally. Kaya sabi rito, Jesus said to Simon, Simon, son of John, do you love me more than this? Dapat ipinanggit pa na, he's the son of John. Bakit nila sinabi, Simon Peter? At hindi rin tinawag na Peter.
Dahil yung tawag ng Panginoon sa kanya, Peter. Meaning to say, rock, bato ka. No, pinalik siya, Simon, mahina. Mahina ka. Sa Simon, ikaw yung anak ni Juan, na mahina. Pero, kahit sa kahinaan mo, tatanungin kita, mahal mo ba? Yes, Lord. Then, ang sabi ng Panginoon, and my na. Pangalagaan mo ang aking mga tupas. Hindi sa ating kahusayan. Hindi sa ating kagalingan. Hindi sa pagiging charismatic, pwede mong attend ang lambs, ang shepherds, ng mga sheep ng Panginoon. Kundi may tamang relasyon, fellowship sa Panginoon. Tinatawag sa kahinaan mo, diyan ako lumalakas, Peter. Hindi sa kausayan mo. Eh sabi ni Simon, he said to him, yes, Lord, you know that I love you. Anong kinonfess ni Peter dito? Sa kabila ng kanyang faith yun. He loves Christ. At hindi yun makikakailan ang lahat ng kasama niya. Nakita niya ang divorce ni Peter. Nakita niya ang kalungkutan ni Peter habang naghihintay ng pagbangon ni Kristo. Nakita nila kung paano tumatakbo si Peter na may pananabik na makita ng Panginoon. And yet, nabigo siya dahil nag-resurrect si Christ. Pero hindi pa rin namalan. Ngayon pagdating sa tabing dagat, nakita ng alagad. Si Jesus Christ nakilala, si Peter din niya nakilala. Pero una siya nagpunta sa Panginoon. Una siya nagdala ng isda. And then Peter confessed his love to Jesus. Kinonfess na talaga niya. And he acknowledged his wrong. Kinilala niya mali siya sapagkat ang tanong ni Christ ay very malalim. Sabi niya, Simon, son of John, do you love me more than this? Nang higit dito. Alin? Yung manumbalik ka lang, o yung pagkain nito, o yung bangkang yan, o mga kasama mo. More than this, o yung pride na una. Now I know. Sabi ni Peter, you know that I love you, Lord. The second time, he said to him again, second time, Simon, son of John, do you love me? Now, mismo lang sa personal na relasyon, do you love me? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. Kaya sabi ng Panginoon dito, he said to him, shepherd my sheep. Now, shepherd na rito. Noong una, alagaan mo ang aking tupa. Ngayon, ipastrol mo ang aking mga tupa. Then, pangatlo, he said to him the third time, Simon, son of John, do you love me? Peter was grieved. Talagang nalungkot siya because he said to him the third time. Bakit nalungkot si Peter? Eh, habang tinatanong siya, alam niya, pagkaro tayo tinanong, ikaw ba talaga kapatid ay nagmamahal sa church? Oo naman! Sa unang isagot, oo naman! Pangalawa, talaga mahal ng church? Oo, bakit? Pangatlo, mahal talaga. Then you realize, marami kang pagkukulang. Hindi, nagkataon yun. Gusto lang ng Panginoon talaga i-humble sa Peter. He was grieved. Talaga umiyak siya. Nalungkot siya. Then, ang sabi ng Panginoon, and the Lord said to him, and he said to the Lord, you know all things. You know that I love you. Sagot ng Panginoon again. And pangalagaan. Then, nag-prophesy ang Panginoon sa verse 18.
tungkol sa buhay, magiging buhay ni Peter. Truly, truly, I say to you, when you were younger, you used to gird yourself and walk whatever you wish. But when you grow old, you will stretch out your hands, and someone else will gird you and bring you where you do not wish to go. Lumalik ka pa, okay, sabi, sarili mo mismo nagbibigay sa'yo. At pumunta sa gusto mong puntahan. Yan ang buhay mo noon. Bago ka bumagsak. Pero ngayon, na-restore ka na. Somebody will stretch out your hands and get yourself. Iba na ang magsusuot sa iyo. Iba ang magtataas ng iyong kamay at magsusuot sa iyo at pupunta ka sa lugar na hindi mo gusto. Tungkol sa kanya. Tungkol sa kanyang kamatayan. Tataas din ang kamay mo, papakot ka. Mamamatay ka sa lugar na hindi mo gusto puntahan. Now, alam natin si Peter, wala siyang reklamo doon. Ipinamuhay niya ito hanggang kamatayan. He obtained forgiveness and he served the Lord from that time until his death. Anong balik yung kanyang fellowship? Mga kapatid, kung natin kalimutan, tulad ni Pedro, tayong lahat ay mabibigo. We will fail God. We will fail God. But God is full of grace. Punong-puno siya ng biyaya upang tayo'y panumbalikin sa ating sariling paraan, pagdisikap, hindi natin kaya yun. Only by grace of God we will stand. Maaari tayong mabigo sa ating relasyon sa Diyos. Ang panahon darating yan. Ang mahalaga. Ang leksyon na ito, ang tuturo sa atin, huwag natin kalimutan tumayong matatag. At huwag hayaan natin yung failure natin ang siyang umalipin at pag-paralyze sa ating buhay. Open arm ang Panginoon. When I rose up, mauna ko sa inyo doon sa Galilea at tayo ko rin. Naghihintay pa naman. Ano ba? Wala nang pinakamabuting pagpapanumbalik ay ang panumbalik sa Diyos. Sapagkat yan ang ating katahimikan at kapayapaan sa buhay nito. Ano man ang kalagayan natin sa mundo, ano mang trabaho, ano mang meron tayong circumstansya, kung tayo'y nasa fellowship with God, wala tayong doubt sa ating relationship with God. At kung ikaw ay hindi pa Kristiyano, ikaw ay kaaway ng Diyos. Kaaway mong Diyos. Ang Diyos ay napupuot sa iyo at ang kabayaran ng iyong kasalanan ngayon ay ang impyerno. Hanggat hindi ka nakipag-reconcile sa Diyos through Jesus Christ, believing that only Christ can save you and nothing else, and ask for forgiveness, He will forgive you and cleanse you from all your wickedness. Kaya, I encourage you, brother, friend, come to Jesus and be reconciled to Him. Tayo manalangin. O Panginoon, tunay na ang aming katalakan, kapisayan, kapayapaan, tanging sa inyo lamang. At ibinigay niyo ang inyong buktong anak na si Jesus upang sa Kanya kami yumakap. Sapagkat walang sino mang maaring makapagbalik loob sa inyo, maliban kay Kristo at sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Salamat po na sa iyong biyaya, binigay niyo lahat ng paraan upang kami maligtas at tiyak na kapamakan. Ito ay sa pamamagitan kay Kristo Jesus namin. Amin dalangin sa pangalan ng Panginoon.